Magandang magandang araw sa ating lahat, mga kababayan, saan man tayo sa mundo. Pero bago pong lahat, as usual, palakpakan mo nating ating mga sarili para masaya, okay? Ang ating tatalakay ngayon ay mga lawyers. Ito po ang sabi kay uh, Vice President Duterte. Pagpasok ng ICC versus Digong Drug War, constitutional daw. Ito po ay sabi ng mga grupo ng abogado dito sa Pilipinas. Pinabulaanan ng isang grupo ng mga progresibong abogado na hindi labag sa 1987 Constitution ang pagpapasok sa mga prosecutors ng ICC sa Pilipinas para mag-imbestiga sa madugong war on drugs ni President or ex-President Digong. Ito po ay nilinaw uh, ng National Union of People's Lawyers or NUPL matapos idiin ni Vice Presidente Duterte na un unconstitutional ang pagpapasok ng ICC sa bansa para imbestigahin Si dating president Rodrigo Duterte, ang kanyang ama, kaugnay ng crimes against humanity. Ang sabi ng presidente na si uh, Cortes, siya po ang presidente ng NUPL, She is wrong. It must be remembered that the Rome Statute was approved by the Philippines through the acquiescence of the Philippine Senate. Yan po ang uh, sabi niya, natataon ang lahat ng ito ngayon uh, nakahain sa kamera ang ilang resolusyong humihikayat sa gobyerno na makipagtulungan sa investigasyon ng ICC sa kampanya ni Digong. Bagay na pumatay sa mahigit 6,000 hanggang 30,000 katao. Ang ilan po sa kanila ay inosente. Kung ating matatandaan mga kababayan na binawi ni uh, Ex-President Duterte ang ratifikasyon ng Pilipinas sa Rome Statute, ang uh, tratadong bumuo sa ICC noong 2018 matapos uh, makatanggap ang mga kritisismo sa kanyang pamamalakad lalo na sa larangan ng human rights. Notably, a withdrawal takes effect a year after it was made known. This is now a matter of Philippine government complying with its international obligation by complying with what it agreed in the first place. So no violation of the constitution. Yan po ang dagdag na sinabi ng NUPL President na si Cortez. Ngayong araw lang nang idiniin ni VP Sara na hindi naaayon sa saligang batas ang nilalaman ng mga biglaang joint meetings ng kamara patungkol po sa ICC jurisdiction sa Pilipinas. Ito po ang sabi ni Vice President Duterte to allow ICC prosecutors to investigate alleged crimes that are now under the exclusive jurisdiction of our prosecutors and our courts is not only patently unconstitutional but effectively belittles and degrades our legal institution. Huwag nating insultuhin at bigyan ng kahiyaan ang ating mga hukuman sa pamamagitan ng pagpapakita sa mundo na tayo ay nainiwala na mga dayuhan lang ang tanging may abilidad na magbigay ng katarungan at justisya sa ating sariling bayan. Yan po ang uh, dagdag na sinabi ng Vice Presidente. Sa kabila ito, may obligasyon pa rin talaga ang Pilipinas na magipagtulungan sa ICC kahit na hindi na ito membro. Pwede kasing uh, imbestigahan ang mga paglabag na nangyari habang membro pa ang bansa. Ayon sa Article 127 ng Rome Statute, ang ICC bilang Court of Last Resort ay binuo para i-complement at hindi palitan ang mga lokal na korte Karaniwan itong pumapasok sa tuwing hindi gumagana ang mga lokal na korte para panagutin ang mga krimen gaya ng genocide, war crimes, crimes against humanity, and crime of aggression. Kung ating matatandaan mga kababayan na uh, pinanindigan ng Pangulong Marcos Jr. ang pagkalas ng Pilipinas sa ICC noong Hulyo 2023. So, hintayin lang natin yung resolusyon ng Kamara. Mga kababayan, kung ano po ang mangyayari doon kung maipasayon ng Kamara, siyempre, depende na po sa Pangulong Marcos kung kanyang ibibeto or ipirmahan niya ang batas para makapasok dito sa Pilipinas ang ICC. Ang sayo po dito mga kabayan pagpasok ng ICC sa Pilipinas, pag-aaralan ng Department of Justice. Kasi nagpahayag na po ng Department of Justice na bukas at pag-aaralan ng DOJ ang posibleng pagpasok dito sa Pilipinas ng mga investigator ng International Criminal Court makaraan manawagan ang ilang membros ng kongreso yan ang uh, sinabi ng department Department of Justice mga kababayan kasi nga dahil sa pagbabanta ni ex-president Duterte sa mga makabayan block Yan tuloy Naghain na sila ng resolusyon sa Kongreso para papasukin dito yung ICC Ang sabi pa ni Justice Secretary Remulla, ito kasi ay mahalaga pagkat ako'y mambabatas dati. Alam ko naman may mga basehan ito, may pinanggagalingan ito, may pinanghugutan. Kailangan makita natin ang mga pinag-uusapan dito. Yan po ang dagdag na sinabi ni uh, Sekretary ni Mulya. So yan lang po mga kababayan. Salamat sa inyong lahat. George huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para ma-notify kayo kung mayroon akong bagong upload na video. Maraming maraming salamat po.